Happy? Sana SM, nilapit mo yung paradahan. Pawis na pawis ako eh. Ano yan? Yan oh. Ano yan? Ayuda. Bumili ako doon. Ayuda ni Spider. Lahat daw ng masalantang rider. May ayuda doon. Wala ng pera. Wala ng pera. Hi guys, it's me again, Main, and welcome back to my channel, Main Diaries. So for today's vlog, tayo mag-unboxing guys na aking biniling helmet. So, ito yung video kung paano ko binili at saan ko binili itong helmet na ito. Watch this guys. In the darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This is what I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the, yeah, take me to the. Happy kid. Oo. Lain mo ba? Let's give it a go like our purpose shows. I wanna know who you are. This is what I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the, yeah, take me to the. Take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the jungle, jungle. Uyan na. Ang alamat ng Happy Kid. Happy? Sana SM, nilapit mo yung paradahan. Pawis na pawis ako eh. Ha? Ano yan? Yan oh. Ano yan? Ayuda. Bumili ako doon. Ayuda ni Spider. Lahat daw ng masalantang rider. May ayuda doon. Wala ng pera. Wala ng pera. So, yun. Medyo laugh trip lang siya guys. Kasi patawa naman kasi itong kasama ko. Anyways, so dito na tayo. Eto na siya. So, ito yung bagong
labas ng SPYDER na helmet. So, ang SPYDER Nail Series. Ayan. So, mamaya makikita nyo ano ba ang itsura nito. Okay, so, ito, makikita natin. So, ito kasi itong video na to, unboxing na siya, plus may konting review na din dito sa helmet na to. So, kung makikita natin guys, ito pa lang, ayan, yung kanyang box pa lang, ayan. So, kakaiba na siya, hindi siya katulad nung ibang box ng SPYDER na ang makikita mo doon black ang print. Ito is white. Then kung medyo nasinagan ng ilaw, and parang nagre-reflect yung letter. Yan siya. Linda. Box pa lang. So, start na natin. So, kailangan na natin ng cutter. Cut na natin siya. Anyway, so yun pala. Eto, bakit may butas sa gilid? Kasi itong karton kahapon, walang nahihirapan si Ading na bitbitin. Kaya pinabutas ko doon para may magkaroon siya ng gilid. And kaya sa kabila, wala siyang butas. Ayan, so anong laman ng box? So, pagka open ng box, ito ang laman. So, andito yung kanyang flash visor plus ang mismong helmet. Ayan. Ito. So, yan guys. So, sa box pa lang din, ay sa bag. Yung bag ng helmet, nakikita nyo na kaagad. Kaiba siya kasi kung makikita nyo dito sa gilid na, may, para siyang kung ano yung nandun sa letterings kanina, yung nandito, ganun din yung tela na ginamit dito. So, shining, shimmering, splendid. Ayan. Okay natin yun. Then, gumalaw na ang camera. Ayan. So, bukod doon, meron din siyang free na visor sticker. Ayan. So, para sa visor nito. So, sticker pa lang, pack na. Ayan. Ayan guys, yung laman na yan. Diba? Pak na sticker pa lang. So, lang. Init eh. And so, balik na tayo sa helmet. So, ito ang kinuha ko guys ay size large. Kasi large, malaki. Malaki ang aking ulo. Medyo malaki. So, ayan. Yung bag niya. And, tada! Ayan. Ito yung bagong Phoenix series ng SPYDER. Yung kay Harley Quinn. Diba? Angas ng design eh. Actually guys, kaya ako siya nagustuhan kasi isa, number 1. Bet na bet ko sa Harley Quinn. Ewan ko. Gusto ko lang yung lagi, yung character. Yung paanong character siya. And then, ayan, balik na tayo. So, itong nakakabit pa dito sa helmet ay yung clear. So, clear yung visor pa lang nandito. Ayan. So, ang price niya pala guys, so, ang SRP niya ay 4,295. Pero, ito ang nakakatuwa guys. Kahapon, nung binibili ko to, okay, so, binili ko kasi siya sa may SM Kawayan, sa may mismo SPYDER. So, nung binili ko siya, akala ko, trip lang ni ate na tanongin kung may grupo ba ako sa pagmumotor. I mean, may rider ba ako, may grupo ba ako. Yun. So, akala ko, trip niya lang yung tanongin sa akin na, kumbaga, parang na-curiousan siya. Yun pala, guys. Kasi, ang sunod yung tanong kasi sa akin, kasali ka ba sa R2F? So, nung sinabi ko may grupo din, ay kasama ako, may grupo ako, gulat ako kasi binigyan na ako ni ate ng discount. And, ang nakakagulat din guys, from 4,295, nakuha ko na lamang siya ng 3,866. So, nakasave ako ng
429. Tama ba yung math ko? So, yun. Perks of being a rider, di ba? So, kung ano yung helmet mo, na-discountan ka pa. Diba? And so, ito yun. Ito yung bago. So, makikita natin. So, clear visor. Plus, meron yung mirror or yung flash visor niya. Kakusana pa yung flash visor niya. Then, ang design. So, kung makikita yan, magkaiba kasi yung design. Dito sa side na to, blue na Harley Quinn. Ayan. Makikita yung blue na Harley Quinn. Samantalang dito sa kabilang side ay yung purple yata to. Or pink. Purple na design naman ni Harley Quinn. Though, pareho lang sila ng design, ng drawing. Magkaiba lang ng color. And ang kagandahan nito guys, meron na siyang dating spoiler sa likod. Hindi mo na kailangan bumili ng spoiler para ikabit pa sa helmet mo. Kasi ito, meron na siya. Ayan. Ayan. So, pagdating naman sa loob, ito yung loob niya guys. Ayan. So, makapal yung foam niya sa loob. Hindi siya katulad ng ibang helmet na manipis. Ayan. And, pagdating sa lock, ayan yung lock niya. Yung easy to pull na din siya na lock. Pag sinara mo, ayan. Then, i-open mo. Lain mo lang yung tali. And, tada! So, ayan. Ito yung ano niya. So, sa design, pagdating sa gitna, ayan, andun yung bat ni Harley Quinn. Ayan. Then, pagdating sa visor, or visor, balot na balot eh. Actually guys, kasi dalawang klase ang visor na available dito sa series na to ng Spider. So, yung isa kasi is iridium ang gamit. So, maganda siya pang araw lang. Kaya lang, pagdating ng gabi, hindi mo na siya, wala kang gano'ng makikita. Hindi katulad kasi nito, na kahit gabi, may makikita ka pa rin hindi siya madilim. Talagang balot na balot siya. Tada! Ayan. So, ito na yung kanyang visor. So, color pink ang pinili ko. Then, kung titingnan, sa may gilid, meron siyang asan na yun? Ayan. So, meron siyang drawing or print na nakikita ba? Siya nakikita. Ayan siya. Dito banda. Ito. Ayan. So, meron siyang print na kidlat. Ayan. So, kabit natin siya. Kasi nakalagay pa dito yung clear. Ayan. So, tanggalin natin yung clear. Ayan yung clear. Ayan. So, clear lang siya. Ayan. So, palitan natin siya. So, di bale, ang choices mo kasi sa ganito is meron dalawang klase kasi itong Harley Quinn na Neo series ng Spider. So, itong isa is ito, yung flash visor ng meron siyang flash visor or visor which is sabi ko nga kanina, ang SRP price niya ay 4,295. And yung isa is yung iridium lens naman ang nakakabit, which is 3,995. So, dahil na perks of being a rider, so nabili lang natin siya ng 3,866. So, yan. So, bibigyan ko kayo ng montage nito. So, let's go! Settle down in the place of dreams, float away in the scenery, take a bow.
So, ayun guys. So, kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag niyo kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa channel na ito. So, para maging updated ka din sa iba't ibang mga upcoming videos ko. So, huwag niyo din kalimutan na i-ring yung bell para maging notified ka lagi sa aking mga videos. So, bago ko i-end tong video na to, so, di bali kasi, ito na yung pangalawang spider helmet ko, pangalawang gagamba ko na. So, yung una is yung may corona. So, sa mga nakakasalubong sa akin, alam na kagad nila kung sino, or alam na agad nila kung na ako yung nakasakay dun sa motor kasi dun sa helmet ko. And plus, dito sa video na, sa helmet na to, ang plano ko is ilagyan natin siya ng dalawang pony para magkaroon din siya ng bagong accessory. So, dyan na nagtatapos ang video na to guys. Bye!